Welcome po sa Panlasang Ilocano. At yan po ay magluluto naman po tayo ng scramble ostrich egg. At ito po, ituro ko po sa inyo kung paano buksan ang matigas na itlog. Una po ay nilagari ko muna po siya ng lagaring bakal kasi napakatigas po nito. Yan. Pag nilagyan na po natin ng tanda, kuha naman po tayo ng pako, baliktarin po natin at pupukin natin ng martilyo. Dahan-dahan lang po pagka mabasag po. Yan, paikot po yan. Yan, medyo nabubutas na po siya. Ituloy po lang po natin ng pagmamartilyo hanggang sa makuha po na po natin kung pwede na po siyang buksan. Yan. Yan. Tignan nyo po kung paano siya kapal. Napakatigas po nito. Ayan. Tuloy lang po natin. Yan, ubusan na po siya. At pwede na po nating i-transfer sa bowl. Yan, medyo maliit po yung bowl na ginamit ko, kaya transfer natin sa mas malaki. Yan po. At nilagyan ko po siya ng asin. At ng black pepper powder. Yan, kumuha tayo ng wire rest para panghalo po natin. Yan. Okay na po at pwede na po natin isalang yung palayok. Yan. At ilagay na natin ang sibuyas. 3 sibuyas po na malalaki itong ginamit ko. Yan. Pag naluto na po, pwede na po natin ilagay ang kamatis. Hindi ko po siya na-videoan. Patay po yung video, kaya hindi ko po siya na-videoan. At nahalo na agad. Yan po. At ilagyan ko pa ko ng konting asin. Halo-haloin lang po natin hanggang sa makuha po natin yung gusto nating luto po ng kamatis at saka sibuyas. Yan, lagay ko na po ang itlog. At haluin po natin. Patuloy lang po natin haluin para hindi po masunog sa ilalim kasi po napakarami po nito. Yan, unti-unti na po siyang naluluto. At pwede na po natin ilagay ang scallion. Yan. Haluin po natin muli. Yan. Hintayin po natin siyang matuyo. Halo lang po ng halo. Kasi napakaraming itlog nito. Yan. Maglalagay po din pa ako ng chili powder. Konti nga lang. Kung gusto nyo ng manghang, dagdagan nyo pa. Pero ako konti lang. Ayan. Haluin lang po natin hanggang makuha po natin yung gusto nating tuyo ng ating itlog. Ayan po. At maglalagay din pa ako ng coriander leaves. Pampabango at malasa din po siya. Ayan po, medyo okay na po ang itlog natin. Natutuyo na po siya. Ayan.
Sarap po nito. Yan, okay na po. Okay na po sa akin tong pagluto na to. Ah, ito po ang ating scrambled egg ostrich. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-subscribe na lang po, like, and share.